lahat. Si Jesu Kristo'y nabuhay, na naig sa kapatayan. Aleluya, Aleluya. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paipagkaisahan ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa Merkulis tayo ng ika na Pasko ng pagkabuhay muli ng ating poong Isus na sarino. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang mga intensyon ninyo kay narito sa loob at sa labas ng Basil Caminor at Pambansang Nambana ni Isus na sarino. Ang mga intensyon naman na kiisa sa atin, sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. At ang mga intensyon ng mga na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa gawa ng mga apostol, Si San Pablo ay nagpunta sa Atina upang magpahayag tungkol kay Kristo na siya yung hindi nakikilala na Diyos, pero siya ang hindi lang lumikha sa lahat, siya ang nagligtas sa lahat. Sa ating Ibanghilyo, tinuturoan ng ating Painong Isos sa Ibanghilyo ni San Juan ang kanyang mga apostol na marami pa sanang sasabihin, ngunit hindi pa nila kaya nadalhin. Kaya darating ang Espiritu ng Katotohanan na siyang magabay, na siyang patnubay, at siyang magsasabi ng katotohanan upang may pagpatuloy ang pagpalaganap ng mabuting balita. Tayo ay sinusugo ng ating Panginoon na magsasaksi sa ating buhay pananalig at ipahayag ang mabuting balita sa ating kapwa. Ngunit sa mga kahinaan natin o karupukan na tayo nagkasala, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Dios at sa kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kayo sinasamok ko sa mahal na Berhen Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patumayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pahintulutan mong kami maging dapat lumigaya kapag ang iyong anak ay nagpakita kasama ng mga banal sa piling niya, pakundangan sa aming pagdiriwang na masaya sa pagkabuhay niyang amin ngayong sinasamba sa pangitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga naghatid kay Pablo ay sumama sa kanya hanggang sa Atenas. Pagkatapos, nagbalik sila sa Berea. Taglay ang bilin ni Pablo, kinasilas at Timoteo na sumunod sa lalong madaling panahon. At si Pablo ay tumayo sa harap ng kapulungan ng Areopago at nagsalita, Mga taga-Atenas, napapansin kong buhos na buhos ang inyong kalooban sa relihiyon sapagkat sa paglalakad ko sa lungsod at pagmamasid sa mga sambahan ninyo, nakakita ako ng isang dambanang may nakasulat na ganito sa Diyos na hindi nakikilala Ang inyong sinasamba kahit hindi ninyo kilala ang siyang ipinapahayag sa inyo Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng naroroon ang siyang Panginoon ng langit at lupa kaya't hindi siya tumatahan sa mga templong ginawa ng tao. Hindi sa siya'y nangangailangan ng anuman, kaya siya pinaglilingkuran ng tao, sapagat siya ang nagbibigay ng buhay, hininga, at ng lahat ng bagay sa sangkatauhan. Mula sa isa'y nilikha niya ang lahat ng lahi sa balat ng lupa, itinakda niya ang kanya-kanyang panahon at hangganan ginawa niya ito upang hanapin nila ang Diyos baka sakaling sa kanilang pag-aapuhap ay matagpuan siya ang totoo hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin sapagkat hawak niya ang ating buhay pagkilos at pagkatao. Tulad ng sinabi ng ilan sa inyong mga makata, tayo ngay mga anak niya. Yamang tayo mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na siya ay tulad ng larawang ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at kamay ng tao mahabang panahong di pinansin ng Diyos ang di pagkakilala sa kaniya ng tao. Ngunit ngayoy, inuutos niya na magsisi sila talikdan ang kanilang masamang pamumuhay. Sapagkat itinakda na niya ang araw ng paghuhukom sa sanlibutan at ito'y buong katarungan ang gagawin sa pamamagitan ng kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng buhay niya muli ang taong iyon. Nang marinig nila ang sinabi ni Pablo tungkol sa muling pagkabuhay, tinuya siya ng ilan, ngunit sinak. Sinabi naman ng iba, Ibig namin kayong mapakinggan ulit tungkol dito. At umalis doon si Pablo. May ilang sumama sa kanya at sumampalataya sa Diyos. Kabilang dito si Junisio na isa sa mga bumubuo ng kapulungan ng Arpago. May sumama rin babaeng nangangalang Damaris at mga iba pa. Pagkatapos, umalis si Pablo sa Atenas at nagtungo sa Korinto. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos. Purihin ang Diyos nitong kalangitan. Kayo sa itasya'y papurihan. Ang lahat ng anghel magpurit magdiwang. Kasama ang hugburoong karamihan. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Pupurihin siya ng lahat ng tao. Hari at prinsipe, lahat ng pangulo. Babait lalaki, mga kabataan, matatandang taot, kaliit-liitan. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Sa ngalan ng poon, lahat ay magpuri. Ang kanyang pangalay, pinakamaigi. Sa langit at lupa'y walang kasimbuti. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos. Siya ang nagpalakas sa sariling bansa, kaya pinupuri ng piniling madla. Ang bayang Israel, mahal niyang lubha. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos. Magsitayo na pong lahat. Sumayon ang Panginoon. At sumayon rin. Ang mabuting balita ng Panginoon, ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa niyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya hindi sa ganang kanyang sarili. Sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo ang lahat ng na nasa ama ay sa akin. Kaya ko sinabing sa akin, magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiupo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino na nabuhay muli. Nasa Merkulis tayo. Nang ika na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating pong Isus na Sarino. Ang atin pong paksa ay tungkol sa Espiritu ng Katotohanan. Sa salitang Hebreo, dahil ang atin pong Panginoong Isus ay nagsasalita sa Hebreo, Roach ha-imet. Roach, isperito, Emet, Katotohanan. Pero ang ating mga pagbasa ngayon, sa unang pagbasa na mula sa gawa ng mga apostol, at sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Juan, Kapilo 16, verso 12 hanggang 15, ay sa Koinoko na Grigo at ang nakasulat po sa Ibanghili San Juan, Kap. 16, P. 13, ang tungkol sa Espiritu ng Katotohanan ay Pneuma Tis Aletheas. Pneuma Espiritu Aletheas Katotohanan. Kaya po sa Latin ay nasabi Espiritus Veritatis. Sa ating salita, Espiritu ng katotohanan. Dapat po nating tingnan na sa ating Ibanghilyo, ang ating Panginoon ay nagkaroon ng dalawang bagay na masabi nating medyo isang hadlang upang ang kanyang mga apostol ay makapagpatuloy sa pagpapahayag ng Ibanghilyo dahil hinirang po ng ating Panginoong sa mga apostol ang mga disipulo upang sila ay magpahayag ng mabuting balita o ebanghelyo. Pero una, sinabi niya ngayon, itong bahagi ng ebanghelyo ngayon, siya ay nagpapaalam na sapagkat siya ay pupunta na sa Ama. Pero kahit na siya ay aalis bilang daan, katotohanan at buhay, kanya pong ibinigay o ibibigay ang espiritu ng katotohanan pangalawa bah, dah, dahil hindi pa natapos ang lahat nagsimula pa lang ang kanilang paghubog bilang mga apostol tinakailangan na magpatuloy ito at ang magpapatuloy ay ang Espiritu Santo ang ruah Pangatlo, sa sa pag sa paggawa o dili kaya sa pagpapahayag ng Ibanghelyo at iba pang gawain sa misyon, gaya ng ginagawa ni San Pablo at iba pang mga apostol, na atin pong napakinggan ngayon sa unang pagbasa sa gawa ng mga apostol, Kapilo 17, 15, hanggang Kapilo 18, bersikulo 1, tinuturoan ang mga nagpapahayag ng Ibanghelyo ng Espiritu Santo. Kaya doon, habang naglalakad si San Pablo sa Atina, Athena ay isang pinakamahalaga na lungsod noong kapanahonan ni na mga apostol at naroon sa tinatawag na parang plaza na tinatawag nilang Irio Pago. At sa plaza na yon, sa lugar na yon, doon ang lahat ng mga tao magtitipon dahil mayroong iba't ibang mga ideya na ipapahayag. Ang pinapahayag ni San Pablo ay tungkol sa isang lugar na kung saan para sa Diyos na hindi nakikilala. At yon sinabi ni San Pablo, yon ang Diyos na Pong Isus Nazarino, na siya at ang Ama, Isa at ang Espiritu Santo, nilika ang lahat, at siya ay nagkatawang tao, pero siya ay, nung pagkatapos nung siya ay pinatay, nabuhay muli, problema naman ngayon dahil hindi katanggap-tanggap ng mga Grigo ang pagkabuhay muli. Sapagkat ang kanila pong filosofiya, kung tingnan po natin ang filosofiya ni, ni Plato at ni Aristotle, na ang mahalaga ay yung diwa, yung espirito, yung yun ang katotohanan, kaya ang katawan ay marumi at mahina, hindi dapat babalik ang katawan sa espirito kaya ang pagkabuhay muli ay hindi nila katanggap-tanggap. Pero itong tungkol sa pagkabuhay muli, dahil sa tulong ng Espiritu Santo, ay magpahayag naman ng teolohiya tungkol sa resurrection o pagkabuhay muli ng ating Panginoon. Tatlo na po ang nagawa ng Espiritu Santo. Una, may ang lakas ng mga apostol upang sila'y magkaroon ng lakas loob na magpahayag ng Ibanghelyo at ipagpatuloy ang misyon ng Panginoon. Pangalawa, na sila'y tuturuan sapagkat sila'y mga ordinaryo lang na mga tao, mga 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 ordinaryo na mga tao na hindi nagkaroon ng pag-aaral sa teolohiya. Sa lahat ng mga apostol, si San Pablo lang ang may mataas na pinag-aralan sapagkat nag-aaral siya ng teolohiya ng mga parisiyo sa pamagitan ng rabbi na si Gamaliel. Kaya lahat ng mga turo ni Gamaliel ay iyan rin ang niadala ni San Pablo. Kanya lang pong dinagdag ang turo ng ating Panginoong Isos. At dito sa ating mga pagbasa, atin pong nakikita kung gaano ang pagkilos ng Espiritu Santo. Magpahanga ngayon, ang Espiritu Santo ay nagpapatuloy sa pagawa at pagabay sa atin bilang patnubay o paraklito, bilang espiritu ng katotohanan. At itong espiritu ng katotohanan ay magturo sa atin tungkol sa kadakilaan ng Diyos dahil sa kanyang ginagawa sa atin. ay e tama yung ating napakinggan sa Salmo 148 ng kadakilaan ng Diyos ay mahayag sa lupa at langit. At dahil dito, kinakailangan po na ating pagalawin ang Espiritu Santo. At paano po natin ito pagalawin? Una, dapat nating tingnan ang mga batayan sa tinuturo ng ating Panginoon. Na una, siya na nagkatawang tao ay ipahayag ay na ang kanyang salita ay dapat din isa buhay at magkatawang tao sa mga apostol upang ito'y mapayag. Pangalawa, ang Espiritu Santo ay naglikha ng panibagong likha ayon pa sa Banghil ni San Juan, Kapilo 3, Kapilo 38, upang ang Espiritu Santo ay siyang tunay na gabay sa panibagong paglilikha ng Diyos. Pangatlo, ng Espiritu Santo ay magkaroon ng buhay magkaroon ng pagbigay buhay kapag ito ay tinatanggap. Banghilyo ni San Juan, Kapilo 20, verso 20, 23. At ang aksyon ng Espiritu ay magkaroon ng pag -ba pagkakasundo. Banghilyo ni San Juan, Kapilo 20, verso 23. At ito ang pagpatuloy sa pagpapahayag o pagsasaksi sa lahat sa Panginoong na buhay muli kaya kung atin pong tingnan ang buong Biblia, mayroon pong 250 times. Dalawang daan, kabisis na ulit ang tungkol sa Espiritu Santo. Ganon kahalaga ang Espiritu Santo. Kaya siya yung pangatlo na persona, pero dapat rin nating tingnan, ang buhay ba natin dahil ngayon, ah, wala nang ating Panginoon ay nakalukluk na sa kanan ng Diyos na Ama? Dahil pagkatapos nung siya ay nabuhay muli, ay umakyat sa langit at sa mga sumusunod na linggo ay pag-akyat sa langit ng Panginoon, magpahayag sa atin na tayo ay nasa taon ng Espiritu Santo. Hinayaan ba natin ang Espiritu ng Diyos, ang Espiritu ng Katotohanan, ang Spiritus Veritatis, Neumatis Aletias, o Ruach Haimit, na siyang gagabay sa buhay natin, Hinayaan ba natin na ang ating pag pagtingin sa lahat ng mga pangyayari sa buhay ay naugnay sa Ebanghelyo sa tulong ng Espiritu ng Diyos? Hinayaan ba natin na ang Espiritu Santo ay siyang maghimok sa atin upang tayo makatawag sa Diyos na ating Ama? Upang tayo'y manalangin na taimtim sa Kanya? Upang tayo ay magkaroon ng pagbabalik loob sa pamagitan ng kapangirihan ng Espiritu Santo? upang lahat ay pakabanalin ng Espiritu Santo sapagkat ang Espiritu Santo si magdala ng tinatawag na sanctifying na biyaya. Ang biyayang nagpapabanal. Hina hayaan ba natin ang Espiritu Santo na siyang gagabay sa lahat ng pamilya upang mabuklod ang pamilya sa pangalan ng Diyos sa tulong ng Espiritu Santo. Hayaan ba natin ang lahat ng mga Naglilingkod sa simbahan ay hinihimok ng Espiritu Santo upang mabigyang lakas, upang ang panampalataya ay mapalalim, upang ang pagkilos ay pagkilos na may pag-ibig para sa Diyos at sa kapwa. Hayaan ba natin ang Espiritu sa ngayon? Ay siyang gumagabay sa atin sa panahon na, na napakahirap natanggapin ang mga pangyayari. Mga pangyayari na kung saan? kung hindi nyo alam, may mga kaguluhan, may mga problema. Hindi lang problema sa pinansya. Dahil sa buong mundo, mayroon pong labing dalawa na mga bansa na ngayong taon ay babagsak bilang bansa dahil napabay napabayaan ang hilang buhay pagkatapos ng COVID-19. At hindi lang na itong mga labing dalawang bansa may mga gulo pa na mangyayari. At ang napakalapit na bahagi natin ay doon sa West Philippine Sea hanggang Taiwan. At ang susunod pa ng mga pangyayari sa buhay na kailangan natin ng Espiritu Santo na gagabay sa atin dito na rin sa ating bansa. Paano natin gawin na tayo ay magkakaisa? Dahil, mayroon na pong pagkawatak-watak ang lahat ng mga grupo ng mga tao at may raming nagpakanya-kanya. Kailangan natin ang Espiritu ng Diyos sapagkat ang Espiritu Santo ay isang kapangyarihan ng Diyos na magbubuklod at tayo magkakaisa bilang isang tunay na simbahan na kumikilos, nagsasaksi at nagpapahayag ng pagkakaisa ng simbahan, simbahan ng ating Panginoon na buhay muli na binayaran ng ating Panginoon sa hindi madali. Binayaran niya ng buhay upang tayo mabuklod. Kaya ang Espiritu Santo ay atin pong isentro sa ating lahat ng pagkilos sapagkat siya ang magpapatuloy sa atin sa paggabay, sa pagbibigay ng inspirasyon na ang lahat ay dapat gabayan ng Espiritu Santo. Kuminsan, aakala natin, yun na lang sa mga charismatic groups ang Espiritu Santo gagabay. At yung mga iba't ibang grupo, magpatuloy sa kanya-kanyang paraan. Naway, hindi po ganyan ang dapat nating pagtingin. Ang Espiritu Santo ay siyang nagpapakilos sa panibagong simbahan at kasunod na taon, mayroon tayong yubileo 2025. Itong Jubileo 2025 na tinatawag na Jubileo para sa Pilgrims of Hope, ang kamandalakbay na may pag-asa ay isang tugon sa moderno ng mga problema o mga panibagong problema sa bagong panahon. Naway, tayo rin ay gagawa ng paraan gaya ng tinuturo ng ating Panginoon ibibigay ang espiritu ng katotohanan, siya dapat ang maghimok sa atin. Siya dapat ang siyang magpakilo sa ating buhay. Siya dapat ang magpapabanal sa bawat tahanan, opisina, pagawaan, sakahan, at iba pang pook upang ang Diyos ay maging Panginoon at pumapanginoon sa buhay ng tao. Amen? Puray natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, hindi tayo iniwang ulila ng ating amang nasa langit. Bagkos ipinadala niya sa atin ang kanyang banal na Espiritu. Sambitin natin ang ating sama-samang panalangin sa kapangyarihan ng Espiritu ng Katotohanan. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng katotohanan, O Panginoon. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng katotohanan, O Panginoon. Ang simbahan naway maging masigasig sa paghahatid ng mensahe ni Yesus sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Akayin nawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan o Panginoon ang mga namamahala at may kapangyarihan naway maghatid ng kapayapaan at katarungan sa mga bansa. Manalangin tayo. Akayin nawa kami ng iyong espiritu ng katutuhanan o Panginoon. Ang mga hinahamak, mga itinakwil, o mga walang nagmamahal sa ating lipunan, naway makaranas sa kanilang buhay ng pangangalaga ng Diyos sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Manalangin tayo. Akainawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan o Panginoon. Ang mga may sakit at nagdurusa, naway makakita at makadama ng mapagmahal na presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Akayin nawa kami ng iyong espiritu ng Katutuhanan, O Panginoon. Ang mga namayapa, naway muling buhayin, alang-alang sa muling pagkabuhay ng Panginoon, manalangin tayo. Akayin nawa kami ng iyong espiritu ng Katutuhanan, O Panginoon. Hilingin natin sa Panginoon na ipagkaloob ang biyaya ng ulan, nasiyang matinding pangangailangan ng ating bansa upang ang pinsala sa mga pananim at kabuhayan at ang napipintong krisis sa tubig at kuryente ay maiwasan. Manalangin tayo. Akayinawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan o Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoon, loobin mong lalo pang ihayag sa amin ng banal na Espiritu, ang mga ng inihayag ni Jesus na buhay na kasama mo ngayon at magpa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa pagkat ako'y iniligtas. Baka kakaway di makuha matuwa mula sa libingan. Tanggapin mo o Panginoon ang alay ng bagay Nagkiriwag, unat mo'ng bigay, at, at itapay, at do'ng nagpagkabuhay. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin kayong kapatid o pangpaghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa paghahain ng banal na, na, pagpapalitan na yung mga ng aming alay, kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na namukod tangi at walang kapantay. Ipakalupong ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan ay sering umiral sa aming pamuhay araw-araw sa mangitan ni So kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay sa Diyos inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay eh, pasalamatan. Ama namin kapalit na yung marapat ni kay aming pasalamatan ngayong pinagdiriwang ang paghahay ng Mesiyas, ang maamong tupa na sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag na walang kapantay. Ito ang, ang paghaing ganap mong kinalul, kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong sisos ay niyain sa iyo upang kami matubos siyang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na binukod. Kaya kaysa namang ngayon si awit ng papuris yung pais sa kalangitan, kami nagbunyi sa si Kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan ng Espiritu ng banal makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong So Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ayahandog para sa inyo. Kay naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na pang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Dahil minarapat narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. malingapin si simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mabuhay ganyang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawal ni Dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na ulang wakas. Kaisa ng mahal na Berhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang sanosin. kaysa Kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lucio Reis ni Manila, ni San Pedro Calongsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa si karangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen. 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 Sa Tagubilin, magaling na sa turo ng Isus na Panginoon at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangin. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan na sa ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isa Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painong Isa so Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghen mga panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawa sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalo mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. copy Suka. So

announcement. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banalatubing. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan, na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. At gayon mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan, patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan. Sa pangitan ni Kristo Cristo kasama ng Espiritu Santo, sa hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazareno, kayo narito sa loob at naugnay sa iba't ibang social media platform na kuspusting sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin na dinggin ang Pong Isus na sarino. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong at sa kya sa so, pamakatulong ang sa, sa so, kapwa natin mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalaan kayo pa ng Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng Pong Isus na sarino. Palakpakan po natin lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na narito at lahat ng na naugnay sa atin. Naway ang pagpapala ng Diyos ay laging sa inyo. Ang Espiritu ng Katotohanan ay siyang dapat gabay sa ating bagong panahon na hitik ng fake news o mga huwad ng mga salita. Naway, ang Espiritu Santo ay siyang gabay ng inyong buhay. Ngayon na po ang basbas. Mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na basbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Hinaibos na ng cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa katawahan. Pakinggan mong kilingan ang kanan nagsusumamo sa imakamtanawa nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan niyo po ninyo ang mga dalawang imahin, dasan at mga bagay-bagay. Basbasan may pakaramdaman. Sa pangitan ng penisyon nito, may maalala ng pangako ng sabinyag, ikaw ang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasaw sa hanggan. Amen. Pagpalaan kayo ng ang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May king kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Isus na sarili. Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin

tres os asae o titmaramat nata